natutunghayan ay minsan panghango mula sa mga tunay na pangyayari na sa maniwala kayo o sa hindi, ito ay totoong naganap at karanasan ito ng isa nating sender na nagpakilalang si Rudy. Ayon sa kanya, naganap ang kanyang karanasang ito nang minsang umuwi siya sa kanilang probinsya. Nadisgrasya kasi siya sa pinapasukan, kung kaya pagkatapos na maipagamot ay pinayuhan siya na magpahinga na lang muna at binayaran ng kanilang kumpanya. Kaya naisipan ni Rudy na umuwi na lang muna doon sa kanila. Kwento niya, matagal na panahon na rin namang hindi siya nakakauwi sa kanilang probinsya. Kaya sinamantala na rin niya yung pagkakataon na yon para makapagbakasyon. Nang dumaong na ang barko doon sa pier, ay nanibago kaagad si Rudy. Pagkat malaki ang ipinagbago ng kanilang probinsya, at namangha din siya sa kanyang mga nakita habang bumabiyahe sakay ng jeep. Dahil halos simentado ng lahat ng mga bahay na nadaanan niya sa gilid ng kalsada. Nang umalis kasi siya doon sa kanila, ay puro yari lang sa pawid ang halos lahat ng mga bahay na naroon. At kahit yung kalsada ay simentado na rin. Kaya nakaramdam ng kagalakan si Rudy. Naisip niyang kahit paano ay umuunlad na rin ang kanilang lalawigan. Pero biglang nawala ang saya sa kanyang mukha nang dumating na siya sa baryo nila. Pagkat larawan pa rin iyon ng kawalang pag-asa. Ganun pa rin ang mga bahay sa lugar nila. Mga kubo pa rin na yari sa kawayan at pawid. Biglang napaisip si Rudy sa kung ano kaya ang nangyari. Bakit parang hindi umasenso yung buhay ng mga tao doon sa kanilang baryo? Kaya malungkot niyang binaybay yung daan paakyat pauwi sa kanila. Naramdaman niya ang hapdi sa balat nang tumama ang sikat ng araw. Tirik na kasi. Huminto siyang sandali at inilabas ang isang tuwalya mula sa kanyang bag at kanya iyong ipinandong sa ulo. At saka niya ipinagpatuloy ang paglalakad. Maya-maya ay bigla siyang may narinig na boses at tinatawag ang kanyang pangalan. Bigla siyang napalingon at nakita niyang kanyang pinsan na si Kulas. Magkabilang tenga ang ngiti nito at halatang masayang-masaya na makita si Rudy. At tumatakbo pa itong lumapit sa kanya. Sabay nang umusta nang makaharap na siya. Natuwa din naman si Rudy nang makita ang kanyang pinsan. Bigla nga niyang naalala yung masasaya nilang nakaraan. Marami silang mga masasayang alaala nito. Sumilong silang dalawa sa ilalim ng isang punong kahoy at doon nagkwentuhan. Maya-maya ay niyaya siya ng kanyang pinsan na pumasyal muna sa kanila bago umuwi. Tatanggi pa sana si Rudy pero naging mapilit ang pinsan niya at hindi talaga pumayag na hindi siya dumaan muna sa bahay nito. Sinabi pa nitong kanyang ipagluluto si Rudy ng paborito nitong ginataang manok na may siling labuyo. Naangiti naman si Rudy nang kanyang marinig iyon at nagbibirong sinabi na alam daw ng pinsan niya ang kanyang kahinaan. Kaya gumanti naman si Rudy at binunot ang kanyang pitaka
Sabay kumuha ng pera mula doon. Sinabi niya sa pinsan na mas masarap yung ginataang maanghang na manok kapag kanilang sasamahan ng inumin. Nalalo namang natuwa ang pinsan niya at sinabing alam na alam rin daw ni Rudy ang kanyang kahinaan. Sabay nagtawanan silang dalawa. Kinuha ng pinsan niya ang iba niyang dala at bago nagpunta sa bahay nito ay dumaan na muna sila sa bahay ng isa nilang kanayon upang bumili ng alak at sigarilyo. Pagdating nila sa bahay ng pinsan, matapos na mailagay sa isang lugar lahat ng dala ni Rudy, ay nanghuli na kaagad ng manok si Kulas at tinatay. Maya-maya ay nakarinig si Rudy ng malakas na pagbagsak ng nyog. Naisip ni Rudy na hindi nga talaga nagbibiro ang pinsan niya at maggagata talaga ng manok para sa kanya. Pero nagulat siya nang lumapit ang pinsan pagkat may dala na rin itong mga buko. Sinabi nito sa kanya na libangin muna ang sarili sa mga buko na kanyang kinuha habang inihahanda nito yung paborito niyang putahe. Nangiti lang naman si Rudy at napailing dahil sa kabaitan ng kanyang pinsan na nasabi niyang hindi pa rin ito nagbabago. Nang magkaharap na sila sa inuman ay biglang nagtanong si Rudy sa pinsan kung bakit parang nag-iisa lang yata siya sa bahay. Hindi kaagad nakasagot ang pinsan at parang nasamid. Maya-maya, sa malungkot na tinig ay sinabi nitong iniwan na siya ng kanyang asawa at isinama ang kanilang dalawang anak. Nagulat naman si Rudy sa ipinagtapat na iyon ni Kulas. Hindi na inungkat pa ni Rudy ang dahilan ng kanilang paghiwalay. Makalipas ang ilang sandali, ay nabanggit naman ni Rudy ang ukol sa kalagayan ng kanilang lugar na tila ba walang pagbabago at parang hindi umaasenso. Napatitig sa kanya ang pinsan at napansin ni Rudy na bigla itong sumeryoso. Maya-maya ay muli itong nagsalita at sinabing mayroong humahadlang sa pag-unlad ng kanilang lugar. Na agad nagtaka si Rudy kung kaya itinanong sa pinsan kung sino. Nais niyang malaman kung sino ang humahadlang sa pag-asenso ng kanilang nayon. Pero sa halip na sino ay itinama siya ni Kulas at sinabing ang dapat niyang itanong ay kung ano ang humahadlang. Dahil ang dahilan ng pananatiling mahirap ng kanilang lugar ay yung ginagawa ng karamihan sa nayon nila. Nabigla namang napaisip si Rudy at napakunot noo. Hindi niya maunawaan yung mga sinasabi ng kanyang pinsan. Kaya ipinaliwanag nito sa kanyang mabuti. Sabi ng pinsan niya, mula nang siya ay umalis sa baryo nila, marami na umanong mga nangyari. Mga pangyayaring masama at karumal-dumal. Mga pangyayaring mahirap maunawaan at paniwalaan. Lalo namang naging atentibo sa pakikinig si Rudy. Nais pa niyang marinig ang mga sasabihin ng kanyang pinsan. Pagpapatuloy ni Kulas, ang baryo nila ay kilala na sa buong bayan. Pero hindi sa mabuting bagay. At naalala nga ni Rudy yung tagpo kung saan tila ba nagulat pa yung konduktor nang sabihin niya kung saan siya bababa. Pagpapaliwanag pa ng pinsan niyang si Kulas, ang nayo nila ay bantog na sa kanilang bayan na pinamumugaran ng mga kilkigan
mangkukulam at aswang. Na naramdaman talaga ni Rudy na biglang nanindig ang kanyang mga balahibo nang marinig ang mga sinabing iyon ng kanyang pinsan. Takang-taka si Rudy kung paano nangyari ang mga bagay na iyon. Tinanong niya ang kanyang pinsan kung sino-sino ang mga nanlalason doon sa kanilang nayon. Sino ang mga mangkukulam at kung sino rin ang mga aswang. Biglang natigilan ng kanyang pinsan at hindi kaagad nakasagot. Maya-maya ay sinabi nitong siya ay kabilang sa mga kilkigan. Kaya biglang naibuga ni Rudy yung alak na nasa kanyang bibig. Natawa naman ang pinsan niya sa kanya at sinabing siya ay nagbibiro lamang. Sabi ni Kulas, halo-halo na raw doon sa kanilang baryo. Dahil karamihan sa kanilang kamag-anak ay mga kilkigan na. Pero may mga nangkukulam na rin at mayroon din namang pinaniniwalaan na naging aswang na. Biglang naitanong tuloy ni Rudy at kinamusta ang kanyang ina at mga kapatid sa pinsan. Pero sa halip na sagutin siya, ay tinitigan siya nito at sinabing, "Huwag mabibigla." Nakinabahan naman si Rudy at pigil ang hiningang hinintay ang mga sasabihin pa ng kanyang pinsan. Hanggang sa bigla itong nagpaalam at sinabing iihi lang muna siyang sandali. Kaya kinulit ito ni Rudy at muling tinanong. Sinabi naman ni Kulas na wala naman siyang dapat na ikabahala dahil nananatiling malinis ang kanyang mga mahal sa buhay. Binibiro lamang daw siya nito at pinapakaba. Kahit siyang araw ay malinis din at kahit kailan ay hinding-hindi sasali sa kalokohan ng mga kamag-anak at kanayo nila. At lumabas na ito ng pinto para umihi. Pero habang umiihi sa labas, ay patuloy pa rin ang pagkukwento nito. At kanya ring pinag-iingat si Rudy. Pagkat wala na raw kinikilala ang mga kamag-anak nila at kanayon. Basta sinumpong na raw ang mga ito, kahit sino, ay kanilang binibiktima. Pagpasok muli ni Kulas, ay kanilang ipinagpatuloy ang pag-iinuman. Pero nang mga bandang hapon na, ay nagpaalam na si Rudy. Hindi naman na siya pinigilan pa ng pinsan, pagkat medyo malayo pa ang kanyang lalakarin bago marating ang sa kanila. Sa daan ay may nakasalubong si Rudy na dalawa nilang kanayon na hindi siya namukaan ng mga ito. Pero nakangiti sila sa kanya. Ngunit hindi iyon ginantihan ng ngiti ni Rudy at siya ay umiwas. Naalala niya kasing bigla yung mga sinabi ng pinsan niyang si Kulas. Nang dumating na siya sa kanila ay halos padilim na. Nasa bakuran pa lang ay tumawag na siya. Nalungkot si Rudy sa nakitang ayos ng bahay nila. Wala itong pinagbago at marami na itong sira. Na ang karamihan ng mga kahoy ay nabubulok na. Di nagtagal ay may dumungaw na isang matandang babae doon sa may bintana. Habang ang isang babae naman ay sumilip sa gilid ng pinto. Nakita niya kaagad ang matatamis na ngiti ng mga ito at nakasigaw pa dahil sa sobrang kasiyahan. Nagmamadali silang lumabas at sinalubong si Rudy. Damang-dama niya ang kasabikan ng mga ito sa kanya dahil sa mahabang panahon na hindi nila pagkikita. Hinawakan pa siya ng mga ito sa kamay at nagmamadaling pumasok ng kanilang bahay. Hindi matapos-tapos ang pangungumusta ng kanyang ina at kapatid.
Dalawa na lang pala silang nakatira sa bahay. Dahil ang dalawang kapatid niya ay nakapag-asawa na sa ibang lugar at may kanya-kanya ng pamilya. Tinanong siya ng kanyang ina kung bakit hinapon na siya ng dating sa bahay nila. Kaya sinabi niyang nagkita sila ng pinsan niyang si Kulas at niyaya siya nito sa bahay. Nagkatinginan naman bigla ang nanay at kapatid niya at nabakas ni Rudy yung pag-aalala ng mga ito. At biglang nagsalita ang nanay niya at sinabing hanggat maaari ay kanyang iwasan ng pinsan dahil marami na umanong nagbago dito, na hindi na ito yung Kulas na kanyang nakikilala dati. Pati ang kapatid niya ay sinabing ibang-iba na ito kesa noon, na kaya nga raw ito iniwan ng kanyang mag-ina. Bigla namang nagtaka si Rudy at natulala sa mga sinabing iyon ng ina at kapatid. At matapos nito magsalita ay siya naman ang nagpaliwanag at sinabing iba ang sinasabi ni Kulas, na ito ay malinis at ang mga kamag-anak nila at ganayon ang siyang gumagawa ng kasamaan at karumal-dumal doon sa kanilang lugar. Dahan-dahang napailing ang kanyang ina at kapatid habang tahimik na nakatitig ang mga ito sa kanya. Maya-maya ay naramdaman ni Rudy yung pagtapik sa kanya ng pinsan niyang si Kulas. Narinig niyang sinabi nito na tagay na raw niya. At nang imulat niya ang kanyang mga mata ay nakita nga niyang hawak nito ang baso na may lamang alak at iniaabot sa kanya. Iginala pa niya ang kanyang paningin at napansin niyang naroon pa rin siya sa bahay ni Kulas, na nakatulog na pala siya sa kawayang mesa. Bigla niyang naalala yung sinabi ng ina at kapatid sa kanyang panaginip. Kaya sa halip na abutin ang tagay ay tumayo siyang bigla at agad na tinungo kung saan naroon ang kanyang mga dala. Nagtaka naman ang pinsan niyang si Kulas sa kanyang mga ikinilos at nagtanong ito kung saan siya pupunta. Sinabi ni Rudy sa pinsan na siya ay uuwi na at siguradong hinihintay na siya ng kanyang ina at kapatid. Mabilis nang dinampot ni Rudy ang kanyang mga dala at nagmamadali ng lumabas ng bahay ni Kulas. Naiwan namang natulala si Kulas. Hawak pa rin ang baso ng alak. Binilisan ni Rudy ang kanyang paglakad pagkat nakaramdam siya ng takot at kilabot dahil sa napanaginipan niyang iyon. Nasabi pa niya sa kanyang sarili na si Kulas pala talaga ang dapat na iwasan, at bigla siyang kinabahan dahil naisip niyang baka kung ano na ang ginawa nito sa kanya na hindi maganda. Lalo pa nga at nakatulog siya. Kailangan niyang makauwi kaagad sa kanila upang matingnan siya ng kanyang ina, dahil kahit paano ay marunong ito at malalaman nila kaagad kung may ginawa nga sa kanya si Kulas. Kaya wala siyang sinayang na sandali. Kahit hinihingal na ay hindi talaga siya huminto para magpahinga hanggang sa matanaw na niya ang kanilang bahay. Pero biglang natigilan si Rudy dahil bago pa siya makalapit sa kanilang bakuran ay may nakita siyang mayroong nasa kanilang bubungan. Bigla niyang naibulala sa sarili ang katagang aswang. May aswang
na naroon sa kanilang bubungan. Naalala niyang bigla ang ina at kapatid. Kaya kahit kinakabahan, ay binitawan niya ang kanyang mga dala at agad na sumugod. Na habang tumatakbo siya, ay tinanggal niya ang kanyang malapad na sinturon na mayroong makapal na bakil at sinigawan yung aswang na nasa bubong. Nakita niyang bigla yung naapalingon sa kanya. Pero nagulat si Rudy nang makita niyang mayroon pang nasa may bakuran nila na mistulang gagamba dahil sa posisyon nito. Nakakatakot ang kanyang itsura. Puting lahat ang kanyang mga mata na may mahabang buhok, ngunit manipis lamang iyon at parang may sakit na tipos. Payat ang mga braso at hita nito, ngunit mahaba kaysa sa karaniwan. At nang ibukan nito yung kanyang bibig, ay doon na nakita ni Rudy yung maliliit pero masinsin at matutulis nitong mga ngipin at yung makapal na laway nito na nag-uugnay sa kanyang mga labi na nagmistula iyong sarsa dahil sa sobrang kapal. Natulala si Rudy dahil sa kanyang mga nasaksihan. Sa isang banda ay tama din palang lahat ng sinabi ng kanyang pinsan na si Kulas. Sinubukan pa nga niyang kurutin ang sariling braso sa pag-aakalang nananaginip pa rin siya. Pero hindi. Totoong lahat ng kanyang mga nakikita noong mga sandaling iyon na naramdaman niyang parang nagtayuan talaga ang kanyang mga buhok sa ulo. At bigla na lang napaatras si Rudy dahil sa tindi ng kanyang pagkagulat. Nang bigla na lang tumalon yung aswang na naroon sa bubungan ng kanilang bahay. Na umangil pa ito nang bumagsak na sa lupa. Hanggang sa nakita niyang naghanda na ang mga itong sumugod. Na di nga nagtagal ay mabilis na siyang dinaluhong. Agad namang ipinulupot ni Rudy yung kanyang sinturon sa isang kamay na nakalaylay yung malaking bakal at bumuelo. Nang malapit ng mga aswang ay nakita niyang bigla nang lumundag ang mga ito. Pero sa pagtataka ni Rudy ay bigla na lang silang tumilapon. Nakasabay noon ay narinig ni Rudy yung malakas na paghagupit. Paglingon niya ay nakita niya si Kulas at may hawak itong isang mahabang latigo. Sinundan pala siya nito. Mabilis niyang sinenyasan si Rudy at pinalapit sa kanya. Sinabi nito kay Rudy na wala na siyang babalikan pa, na kanya na lang ipapaliwanag ang lahat sa bahay nito. Ang mahalaga umano ay ang makaalis na muna sila mula sa lugar na yon. Pero nang aalis na sila ay bigla nilang narinig yung nakakakilabot na sigaw ng isang aswang, at ito ay galit na galit. Nang mapatingin silang dalawa doon ay nakita nilang mabilis na iyong pasugod. Kaya binasag na ni Kulas yung hawak niyang ilawan. Kung kaya mabilis na naglagablab yung mga tuyong damo na naroon. Kaya hindi na noon nagawa pang makalapit sa kanila. Narinig pa niyang may iniusal ang pinsan bago sila mabilis na umalis. Pagdating nila sa bahay ni Kulas ay doon na nito ipinaliwanag na pati ang kanyang ina at kapatid ay nahawaan na rin ng pagiging aswang. Na ito yung dalawang aswang
na umatake sa kanya. Hindi nga lang daw niya kasi alam kung papaano niya ito ipapaliwanag at sasabihin kay Rudy. Kaya ang naisip na lang niya ay ang lasingin siya at patulugin habang hindi pa siya nakakaisip ng paraan para ipagtapat sa kanya ang buong katotohanan. Sabi pa ng pinsan niya, mas makabubuting bumalik na lang siya kaagad sa Maynila at kalimutan na lang ang kanilang lugar. Na tulad ng kanyang sinabi, ay wala na raw babalikan pa doon si Rudy. At kung sakaling kausapin pa siya ng kanyang ina at kapatid, ay wag raw siyang maniniwala. Dahil mas nangingibabaw na umano sa kanila ang pagiging aswang. Lalo pa nga, at mga bagong yanggaw sila. Dahil doon ay nanlumo si Rudy. Nakiusap siya sa pinsan na baka may paraan pa para pagalingin ang kanyang mga mahal sa buhay. Pinakiusapan niya itong gamutin sila. Pero inamin ni Kulas na wala nang makapagpapagaling pa sa kanila, kundi ang kanila rin mga sarili, na kanilang itakwil at isuka yung itim na kapangyarihang tinanggap nila at niyakap. At dahil doon, kaya panahon na lamang ang tanging makapagsasabi kung sila ba ay gagaling pa. Pagpapaliwanag pa niya kay Rudy, kinabukasan noon ay sinunod na lang ni Rudy yung ipinayo ng kanyang pinsan. Kinalimutan na lang niya ang kanilang nayon at dalawang mahal sa buhay. Mabilis na lumipas ang mga araw at buwan, hanggang sa nabalitaan na lamang niya sa mga balita sa telebisyon at radyo na nagkaroon ng malawakang landslide sa probinsya nila. At ang napuruhan ng gusto ay yung baryo nila mismo. Nangyari ang nasabing trahedya ng madaling araw, at lubang hindi iyon inaasahan ng mga taga roon sa kanila. At iyon ay bunga ng naging mahabang pag-ulan dala ng bagyo. Marami ang mga namatay at nabaon sa lupa. Marami din ang mga hindi na nakita. Naaluha na lamang si Rudy, pagkat naalala na naman niya ang ina at kapatid. Makaraan ng ilang araw ay nagulat na lang si Rudy nang may kumatok sa kanyang pintuan. At nang buksan ay bumungad sa kanya si Kulas. Malungkot ang mukha nito. Pinapasok ito ni Rudy at nag-usap sila. Tinanong ni Rudy sa pinsan ang kanyang ina at kapatid. Umiling na lang si Kulas at sinabing nadamay sila sa trahedya. Humingi si Kulas ng paumanhin kay Rudy at sinabing kinakailangan nilang gawin ang bagay na yon para matigil na ang kasamaan doon sa kanilang nayon, na kinakatakutan nilang baka lumagana pa sa iba't ibang bahagi. Dahil iyon pala talaga ang plano ng mga ito, sa utos na rin ng kanilang pinuno. Na medyo naguluhan pa si Rudy sa mga sinabing iyon ng kanyang pinsan. Kaya tinanong niya ito at pinagpaliwanag. Ipinagtapat ni Kulas sa kanya na siya at ang iba pang mga may kaalaman na lumalaban sa mga masasamang elemento doon sa kanila ay nagkasundo na puksain ang mga ito sa pamamagitan ng malakas na pagbaha. Kaya hindi umano karaniwang bagyo ang tumama sa probinsya nila. Ginawa nila ng kanyang mga kasama ang bagay na yon sa tulong ng mga kaibigan nilang engkanto para wakasan na ang kasamaan. Nang puntirya talaga noon ay ang mga kilkigan, mangkukulam at mga aswang doon sa kanilang probinsya. At para pigilan na rin ang maitim nilang plano na magparami pa,
upang kalatan ng ibabaw ng lupa ng mga kauri nila para palaganapin ang kasamaan at kadiliman upang maghari ang takot sa mga tao. Noong una ay halos hindi paniwalaan ni Rudy ang lahat na kanyang narinig mula sa pinsan. Pero habang tumatagal na kasama niya ito, ay doon na rin niya unti-unting naunawaan ang lahat. At nung huli, ay napabilang na rin siya sa kanila. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.